Yo guys, kumusta? Ako nga pala si Origin. Welcome back to my channel. So on today's video guys, mag-usapan natin or i-share ko sa inyo guys kung bakit nga ba or kung ano-ano nga ba ang dapat mga load out ng isang high whiz, no? So yeah, bakit ko nga ba to gusto i-share sa inyo? Bukod sa maraming nagtatanong sa akin kung ano-ano nga ba yung loadouts ko. Bukod doon is high whiz tayo guys, and alam niyo na ang high whiz is master tayo ng mga element, no? Magmamanipulate tayo ng mga element, and isa sa mga strength natin is i-counter natin yung mga element ng mga monster dito, no? So halimbawa, earth yung kalaban natin, mag-fire tayo. Okay, fire yung ano natin. So okay, so isa yun guys sa strength ng isang high wizard, no? So yun, importante ang marami tayong loadout, no? So yeah, wag na lang patagalin na video guys, simulan na natin to, no? Okay, so una guys, ang mga loadouts ko, no? So basically i-share ko lang sa inyo yung mga loadouts ko. Okay, so unang-una guys is soul strike. Okay, alam naman natin na low level ng mga mage is aasa tayo sa soul strike. So yan, soul strike build. So solely itong loadout ko na to is para lang to sa soul strike. So kung makikita niyo yung mga skills ko diyan, mga nakalagay sa skill rotation ko, energy code, firewall, amplify magic power, and then yung may pet skill ako diyan kasi yan ang pinanggagamit ko rin ng pang team ng pet. No, so basically nakalaan lang yan loadout na yan para lang sa soul strike, no? Now, hindi ko naman sinasabi sa inyo na soul strike lang ilagay niyo diyan, no? Pero sa akin kasi devoted na yan sa soul strike, yung unang-una kong loadout, no? And kung tutusin, pwede niyo paghaluin yung bolt skill and soul strike, no? Pero sa akin ganyan yan, okay na muna yan, no? Anyway, wala, na-unlock ko na rin naman lahat, eh, 'di ba? So might as well gamitin ko lang lahat. So yan yung unang-una kong loadout, level 10. Sa equipment guys, kung anong equipment, ay, pambihira, nasa ng mga accessories mo, may pumitik yata, ah. Okay, equip muna natin to. So basically guys, same equipment lang ako guys, same equipment, same card, walang nagbago, and same din sa ano. Napapay ako na nakalagay dito, nakubad sa, pero ngayon lang kasi, ngayon ko lang ulit kasi ginamit yung soul strike, no? So yan, same costume, same lahat. Okay, same lahat. And patunayin niyo in case na bagong magician din kayo or mage or wiz, no? Kung kailan ako switch ng ganyan, pagka halimbawa nag-instance ako ng Osiris, mga kalaban ko undead. Okay? Mga kalaban ko, undead, demon. Alam ko, sa demon, meron din ng ano-ano eh. So, tignan natin dito sa ano. So, wala palang demon dito, no? Shadow lang. Tignan natin kung ilan yung ano ng holy. So, sa shadow pala, walang 125 sa shadow, no? Malakas. Undead, 150. So, shadow and undead lang sa ghost, 100%, okay? Shadow and undead lang ang ano, ang may advantage ang soul strike, no? So pag mga ganun yung kalaban ko, shadow or undead, yun, nag soul strike build ako, no? So yun, okay? So yun, unang tapos na tayo ngayon sa aking soul strike build, no? Punta naman tayo ngayon sa aking Diluvio skill, no? Diluvio skill, basically combination lang yan ng bagyo build ko dati na Storm Gust and Lord of Vermilion. Dinagdagan ko lang ng Meteor Storm, no? So activate natin yan. So kung makikita nyo guys, same lang din, walang pinagbago. Okay, so twinkle lang ko nga ba to ginagamit, papakita ko sa inyo kung twinkle lang ko ginagamit ang aking Diluvio build loadout, no? So punta tayo ngayon dito sa ano, sa Requiem. Papakita ko sa inyo kung twinkle lang ko siya ginagamit, ano yung mindset ko or
thought process ko kung Twinkie lang ko siya ginagamit, no? So, si-share ko sa inyo, okay? Okay, guys! So, nandito tayo sa Requiem. So, sa mga ganito ko ginagamit itong Diluvio build, no? Yung mga mobs na kumpulan, tatlo, magkakadikit, ganyan. Diyan ko ginagamit yan. Diyan, pinaka-efficient yung build na yan, no? So, kung nagpa-farm kayo, ganito, ganyan, napaka-bilis yan. And, halimbawa ako, nag-hunt ako ng Requiem Guard. Napakabilis lang yan, tol, okay? Napakabilis lang yan. Kasi kumpul-kumpulan na yung mobs. And wala akong firewall dito, guys. So, bakit ako hindi naglagay ng firewall? Kasi kung mapapansin nyo, pagka nag-firewall tayo dyan, lalayo yung mobs, okay? Gaganon-ganon yan. Lalayo yung mobs and hindi niya masasalo 100% yung mga AoE skill natin. So, hindi ako naglagay dyan. Hindi ako naglagay dyan ng firewall. Ang pinaka-defensive mechanism ko lang dito is Abyssal Swamp na... meron siyang decrease attack speed and movement speed na 50%. So, bago ka naman mahampas sila, is mabagal, no? So, yun yung pumalit na defensive mechanism mo sa firewall, okay? Anyway, mag-upload ako ng bukod na video dyan, mas detailed, ganyan. Itong video naman na to is itatackle ko sa inyo lahat ng loadout ko, no? So, yan, basically, pang AoE skill lang to, tong Diluvio skill set ko na to or loadout ko na to, no? AoE skill set lang yan pagka itiran tapos yung mga mobs nga na kumpulan, okay? Okay, so tapos na tayo sa ating Diluvio build, no? Sa or sa pangalawang loadout natin. Punta naman tayo sa pangatlong loadout natin, which is yung bolt type, no? Okay, so ang gagawin natin, guys, is punta ulit tayo sa frontera. So basically, itong bolt type ko is ginagamit ko lang to. Or ginagamit ko lang to pagka single target, magkakahiwalay yung mobs na fina-farm ko, ganyan. Single target high burst and kung tatanungin niyo kung anong mga skill na kasama sa bolt type, syempre by the name of itself, bolt, di ba? So lahat ng fire bolt, okay? Cold bolt, lightning bolt, fire bolt and then heaven's drive, no? So basically, yung apat na elemento, level 5 ko kasi hindi pa kaya level 10. Pero pagka na level 10 na natin yan, syempre mas malakas, okay? So basically, lahat ng bolt skill to, guys, okay? Lahat ng bolt skill. And then ang defensive mechanism ko dito is firewall. Kasi mamamatay yung character natin kagad pagka wala tayong firewall, okay? Kailangan natin ng firewall dito, okay? And then, yun. Okay? And anyway, guys, huwag kayong mag-aalala sa mga stat allocation, skill allocation. Gagawa ako ng bukod or separate na video dyan. Okay? Para mas detailed. Okay? Para mas detailed. So, yan yung pangatlo kong loadout. No? And ginagamit ko rin siya pang MVP, guys. Okay? Pag MVP, ganyan. Alimbawa, mag-hunt kayo. Although ako, honestly, hindi ako masyado nag-MVP kasi lalo na ngayon. Sobrang dali pa tayo ng MVP, no? So, magsasayang ka ng maraming oras. So, titignan mo lang kung anong weakness ng MVP. And then, yun na yung ibabala mo sa bolt mo. So, halimbawa, fire element yung MVP, edi mag-ice bolt ka. Kung earth element yung MVP o yung kalaban mo, edi mag-fire bolt ka. So, basically, ganito lang nag-work yung bolt type ko na loadout, no? Okay, so tapos na tayo sa pangatlong loadout, no? Pang-apat, or yung second to the last natin, is ang PvP. Dito sa PvP is, yon. Dito sa PvP, same lang din. Same equipment, same stats, no? Sabi, tuloy na sabi ko sa inyo, same lang lahat yan, okay? So, ang nagkakaiba lang yung skill rotation ko, okay? Dito naman is may gravity ako. May gravity ako. Hindi ako naglalagay niyan sa pang-farm kasi magastos masyado yan kasi nagko-consume yan ng Blue Gemstone, no? So, pang PvP ko lang yan, no? And may swamp ako. And may firebolt ako. Siyempre, kasi in case hindi nyo alam, 2H or yung mga 200 ay fire and earth, no? And then may Frost Nova ako or ano nga bang tawag dito? Frost Diver pala. Frost Nova kasi si Crystal Maiden kasi. Parehas lang naman sila ng itsura. Tapos dito, puro fire skill na. Tapos may Meteor Storm ako. Kung kumpul-kumpulan yung kalaban ko sa KVM, tinitrigger ko yan. Pero medyo mahirap nga lang sa computer or sa emulator gawin, no?
So may firewall ako, may sight ako. Basically pang PvP talaga siya na loadout, no? Kaya nga PvP loadout, okay? So yan. And then lastly is yung napalm Vulcan ko na build, no? And ito hindi ko pa masyado ginagalaw kasi siguro magagalaw ko lang to pag level 70 na ako. Kasi as you can see guys, punta tayo sa equipment, accessories. Punta tayo sa level 70. Okay. Kaya ako nasabing level 70 ko siya magagamit pa or malalagyan ng build kasi dito yung accessories na maganda. Magic attack plus critical. Bakit critical? Bakit critical kasi merong critical to, okay? The skill has 20% chance to crit and a 50% chance to curse the target. So meron siyang crit chance. No? So hindi ko lang masyado sure kung papatong ba yung crit chance ng accessories natin diyan or hindi, no? So level 70 pa natin talaga malalaman 'yan or mapag-eksperimentuhan. Pero as of now, yung pa lang yun nakikita kong or na-vision kong build sa kanya, no? So, tingnan natin kung papatong ba yung crit sa kanya, sa accessories, no? Or hindi. Napalm bit, walang crit yan. Ito lang yung nagkikrit talaga, yung napalm Vulcan, no? So, yeah! Again, dito na magtatapos ang ating video, guys. Sana may natutunan kayo. And kung naabot kayo sa part ng video na ito, and di pa kayo nakakalike and subscribe sa aking YouTube channel, please do like and subscribe sa aking YouTube channel for more videos agad dito. Tips and tricks, guides, yon and yon. So, yeah, maraming salamat sa inyo, guys. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa tiwala and suporta. And yeah. So, yun. See you guys on my next video, guys. Okay? Peace!